What's up guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. Ito na ang ating full review sa Redmi Note 9 Pro. Alright guys, bago tayo mag-start, please do subscribe and hit that bell icon para updated kayo lagi sa mga bagong videos dito sa ating channel. So, unbox na muna natin saglit itong Redmi Note 9 Pro. Sa loob, meron tayong SIM ejector pin, documentations, clear jelly case. Set aside muna natin itong phone. Dito muna tayo sa USB Type-C cable at 33W fast charger ang kasama dito, pero hanggang 30W charging lang ang kaya ng phone natin. Ito na ang Redmi Note 9 Pro. Tropical green itong unit natin, pero may dalawa pa tong kulay, yung Glacier White at Interstellar Black. At inform ko lang kayo na sa Redmi Note 9 series, kapag black or gray ang napili nyong kulay, black din yung jelly case na kasama sa package at yung iba clear jelly case na. Sobrang nagustuhan ko ang design and build quality nitong Redmi Note 9 Pro. Protected ng Corning Gorilla Glass 5 ang harap at likod, yung frame naman plastic lang pero matte finish at ang ganda ring tignan. Simple lang pero mukhang mamahalin ang phone na to at ito na yata ang may pinaka-premium na build sa mga phones under 14K. May screen protector na ding pre-installed dito sa harap. Kung mapapansin nyo, sa gitna nakalagay ang punch hole cutout para sa front-facing camera. At sa taas nito, meron tayong earpiece at white na LED indicator para sa mga notifications natin. Dito sa likod, meron tayong quad camera setup, LED flash at Xiaomi and Redmi na branding. Sa kanan nakalagay ang volume rocker at syempre andito rin ang ating power button na nagsisilbi na ring fingerprint scanner. Sa left side, meron tayong slot para sa dalawang SIM cards at isang micro SD card hanggang 512 gigs. Sa taas, meron tayong secondary noise cancelling mic at IR blaster, so pwede natin itong gawing remote sa mga appliances natin. At dito naman sa baba, meron tayong headphone jack, USB-C port, primary microphone at isang loudspeaker. Sound quality is good, detalyado at sakto lang yung lakas para sa isang kwarto, pero ang maganda dito hindi sabog ang tunog kahit nakasagad ang volume. Nagustuhan ko rin ang haptic feedback, kadalasan tineturn off ko kaagad ang vibration sa keyboard pero dito hindi. Mahina lang ang vibration at hindi pa rin maikukumpara sa mga flagship phones ng Samsung pero on point naman at decent ang vibration motor nitong Redmi Note 9 Pro lalo na kung ikukumpara sa mga phones na kapresyo nito. Mabilis at accurate ang fingerprint scanner, meron tong dalawang recognition methods, pwedeng touch or tap lang para ma-unlock yung phone at pwede ring press to unlock. Wala rin akong naging problema sa face unlock dahil mabilis din at gumagana pa rin ng maayos kahit medyo madilim sa paligid. Malaki ang screen ng phone na to. Meron tayong 6.67 inches IPS LCD, Full HD Plus ang resolution at 60Hz ang refresh rate. Maliwanag, buhay ang kulay, maganda ang viewing angles at L1 na din ang Widevine certification, so Full HD ang maximum playback resolution nito sa Netflix at talaga namang ma-enjoy natin to for media consumption. Hindi rin gaanong nakakasagabal yung punch hole sa gitna dahil maliit lang naman, pero syempre andun pa rin yung sana sa top left corner na lang nila inilagay para hindi talaga mapapansin kapag naglalaro tayo ng games. Wala ring espesyal sa display ng phone na to. Yung ibang phones kasi sa ganitong price merong 90Hz IPS LCD o di kaya 60Hz pero AMOLED. Pero hindi ibig sabihin na pangit ang display nitong Redmi Note 9 Pro. Malaki at maganda ang screen, wala lang talagang special dito. Qualcomm Snapdragon 720G ang nagpapaandar dito sa Note 9 Pro. Nakakuha tayo dito ng 275,074 na score sa Antutu benchmark at siguro karamihan sa atin may idea na kung ano ang kaya nitong gawin. As expected, mabilis at walang lag sa mga social media apps. Nag-test din tayo ng ilang mga games at maganda rin ang performance. Sa Mobile Legends, meron tayong HFR at Ultra settings. Sobrang smooth ng gameplay at siguradong isa ka sa mga mauuna pagdating sa loading time. Ganon din sa Asphalt 9, sinet ko to sa highest graphic settings at wala naman akong napansing frame drops. Playable din ang NBA 2K20 at max settings, pero minsan nakaka-experience ako ng frame drops kaya tinurn off ko yung clothing simulation para makakuha ng mas stable na frame rates. Hindi lang MediaTek processors ang umiinit din itong Snapdragon 720G kapag matagal na tayo naglalaro, pero tulad ng iba, hindi naman umaabot sa punto na hindi na komportableng hawakan yung phone. So overall, maganda ang processing performance nitong Note 9 Pro at okay na okay din to for gaming. Hindi problema ang battery sa phone na to dahil meron tong 5020 mAh battery. Matagal maubos at sa paggamit ko, mostly Facebook, YouTube, camera and gaming, tumatagal sa akin to ng 1.5 araw at minsan mahigit pa.
Kung gamer ka naman at talagang mabilis kang makaubos ng baterya, okay lang din dahil meron tong 30 watt fast charging. Sa test na ginawa natin, 30 minutes lang 48% na ang battery at 1 hour and 25 minutes lang ang kinailangan para ma-fully charge. Hindi ito yung pinakamabilis na nakita natin, pero considering na 5020 mAh yung battery, okay na to para sa akin. Isa sa mga nilamang nitong Redmi Note 9 Pro sa Redmi Note 9S ay ang camera. Dito sa Pro version, 64 megapixels na ang main shooter pero yung iba pareho lang. 8 megapixels pa rin ang ultra-wide, 5 megapixels ang macro, 2 megapixels ang depth sensor at 16 megapixels pa rin ang selfie camera. Ito yung mga shots na nakuha natin gamit ang main sensor, very detailed, maganda ang kulay at decent ang dynamic range. Ganon din ang ultra-wide, may konting pagbabago sa kulay pero detalyado pa rin. Pasadong-pasado rin ang macro shots natin basta maliwanag sa paligid. Ito naman ang mga portrait shots. Kita naman natin na maayos ang subject and background separation at pati na rin ang edge detection. Maganda rin ang mga kuha gamit ang selfie camera. Pero yung night mode ang hindi ko masyadong nagustuhan. Nakakatulong naman to para mas lumiwanag ang image, pero madalas nasosobrahan kaya mas okay pang hindi na lang gamitin. Pagdating naman sa videos, hanggang 4K 30fps ang kaya nating i-record gamit ang main sensor. Maganda ang quality, sharp, detailed at maganda ang kulay ng mga nakuha nating videos dito. Pwedeng-pwede to pang vlog. Yun nga lang kakailanganin natin ng gimbal para maging stable dahil wala tayong kahit anong image stabilization sa 4K. Kung wala pa namang budget para sa gimbal, 1080p muna ang gamitin natin dahil dito meron tayong electronic image stabilization. Obviously, hindi to kasing ganda nung sa 4K pero pwede na to pang samantala. Para naman sa software, gamit natin ang MIUI 11 based on Android 10. Isa sa mga nagustuhan ko dito ay yung Game Turbo. Ini-improve nito ang gaming experience natin at meron din tayo ditong option para mag-open ng Facebook or browser habang nasa game. So halimbawa nag-aantay ka pa ng teammates, pwede kang mag-browse muna habang nag-aantay. May mga hindi lang ako nagustuhan sa animations at pagkakaayos ng settings, pero it gets the job done. Halos kompleto pa rin sa features na ino-offer, konti lang ang bloatwares at karamihan pa pwede nating i-uninstall. But still, gagamitan ko pa rin to ng Nova Launcher para mas ma-customize ko pa. 12,490 pesos ang Redmi Note 9 Pro na may 6GB of RAM at 64GB na internal storage. Samantalang 13,990 naman yung may 6GB of RAM at 128GB na internal storage. Kung pinanood nyo ng buo itong video, alam nyo na maganda itong Redmi Note 9 Pro at panalo tayo sa mga price na yan. Maganda ang performance, pwedeng-pwede pang gaming, ang premium ng design and build quality, matagal maubos ang battery, mabilis mag-charge, maganda ang display kahit hindi 90Hz at hindi AMOLED. And guys, ang ganda ng camera nito for the price, kaya naman sobrang dali para sa akin na i-recommend ang phone na to dahil isa to sa mga pinakamagagandang phones under 14K. At kung sakaling bibili kayo, mas maganda kung yung 6128 na dahil for sure ilang months lang mapupuno din kaagad yung 64GB at kakailanganin nyo pang bumili ng micro SD card para i-expand ang storage. So syempre mas okay kung uunahan nyo na. Alright guys, yun lang muna para sa ngayon. Sana nakatulong itong video. Maraming salamat sa panonood at stay home, stay safe. Next time ulit. Peace!